karakasan ng magalong mundo ng syudad. Gusto mong mapag-isa. Gusto mong magsulo. Gusto mong magmuni-muni. Minsan dumarating sa punto na nagtatanong ka, bakit ganito? Bakit ganyan? Minsan ikinukumpara mo na ang iyong sarili sa iba. Subalit nakakalimutan mo, kapatid, na minsan ang buhay ng tao ay hindi pare-pareho. Tandaan mo, hindi nagsasabay ang pagsikat ng araw at ng buwan. May takdang oras ang bawat isa upang magbigay liwanag. Sa bawat pagkakataon na nakakaramdam tayo ng lungkot, mas mainam pong maghanap tayo ng lugar na may kapayapaan. Magsulo. Hanapin mo ang lugar na magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa iyong puso at isipan. Huwag kang masyadong magpadarang sa apoy. Dahil minsan, kung magpapadala ka sa init, minsan, ito na rin ang magdadala sa iyo para hindi mo makontrol ang emosyon na manggagaling sa ating puso at isipan. Nakakagawa ka ng mga bagay-bagay na hindi natin namamalayan, nakakaapak na tayo ng ating kapwa. Sa mga sandaling dumarating sa buhay natin, ang mga bagay-bagay na hindi natin mauunawaan, mas mainam, hanapin mo ang iyong sarili. Pilitin mong arukin kung ano yung kalakasan at kahinaan. Tandaan natin na ang bawat tao ay may kalakasan at may kahinaan. Ito rin ang rason kung bakit ang bawat isa sa atin ay may mahalagang papel sa mundong ginagalawan at magkakaugnay. Dahil minsan, ang kalakasan mo ay kahinaan ng iba at ang kahinaan mo ay kalakasan ng iba. Kung kaya't nararapat na tayo ay patuloy na sumagwan, makipagkaibigan, makisalamuha, at higit sa lahat, hanapin ang ating sarili. Bakit nga ba ang batis ay patuloy ang angos ng tubig? Alam mo kapatid, parang buhay din yan. Kailangan patuloy tayong sumagwan. Kailangan patuloy tayong kumilos. Kailangan patuloy tayong umusad. Mabagal man o mabilis, ang pinakamahalaga, gumagawa ka ng paraan na sa araw-araw, umuusad ang ating personalidad. Bakit kung mapapansin natin ang mga batuhan sa batis ay ang kikintam? Pagkat ganun din ang buhay. Habang patuloy kang gumagawa, habang patuloy kang kumikilos, lalo kang tumatalas. Ang pinakamahalaga rito, sa bawat pagsubok na sinusumpungan mo at inipilit mong lampasan, gumagaling ka. Hindi ito dapat tulugan, sapagkat ang buhay ay isang pakikisalamuha at patuloy na paglalakbay. Kaya kaibigan, tuloy lang ang buhay. Bakit ang mga ibon may mga pakpak at lumilipad, pero dumadapo pa rin sila sa lupa? Ganyan ang buhay, kapatid. Gaano man ka tayo ganyong narating, huwag nating kalilimutan muling bumalik at umapak sa lupa. Sabi pa nga sa English, stay your feet in the ground. Gaano man ka tayo ang ating mga naabot sa buhay, huwag nating kalimutang manatiling nakaapak sa lupa. Huwag tayong masyadong mapagmayabang, mapagmata, mapagmaliit sa kapwa, dahil baka ang kapwa na minamaliit mo ay siya palang magbibitbit sa iyo para sa tugatog ng tagumpay. Tandaan, tayo'y nabubuhay
sa kapwa-tao. Malay mo isang araw, ang taong kausap mo pala ang siyang tutulong sa iyo para umangat ka, kaibigan. Kung mapapansin mo ang mga nagagandahang berdeng dahon sa puno, ay sarap tingnan. Subalit pagdating ng takdang oras at panahon, nalalagas yan. Babalik din sa lupa. Matutuyo. At pag naihalo sa lupa, nagsisilbi ding pataba. Ganyan din ang buhay. Bawat isa sa atin ay hindi magtatagal. Kaya't habang naririto tayo, samantalahin natin ang pagkakataong gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Sapagkat minsan, di natin alam kailan tayo babalik sa ating pinanggalingan. Lahat tayo, iisa lang ang paruroonan. Ibabaon din tayo sa lupa. Pero ang pinakamainam gawin o ang pinakamasarap na kapag pumunta tayo sa ating kanya-kanyang destinasyon, nakagawa tayo ng isang magagandang mga aral na magsisilbing inspirasyon ng susunod na henerasyon.